today I'm featuring Christina Tosi's chocolate chip cookie recipe. So, ito daw mismo yung binibake niya sa kanyang bahay. Sino ba si Christina Tosi? Siya sa makilalang chef sa Amerika. Isa siyang judge sa MasterChef Kids. Tapos, meron siyang store, yung Milk Bar, na isa sa mga gusto kong mapuntahan kapag natupad na yung pangarap ko na makapunta ng New York. So, simulan na natin. Meron ako ditong 1 cup or about 225 grams na unsalted butter, melted na mainit-init pa. Dapat daw mainit-init pa. Tapos, idagdag na natin ang ating 1/2 cup or 100 grams na white sugar at 3/4 cup na packed light brown sugar. Malalaman nyo na napack nyo talaga yung sugar kapag binuhos nyo siya from the measuring cup, ganyan. Buo pa rin siya. So, about 170 grams ito. Haluin nyo lang to with your spatula hanggang sa maging blended siya for about 1 minute. Okay, so dagdag na natin dito yung ating 1 large egg, about 50 grams ito. At 2 teaspoons na vanilla flavor. Di ako super fan ng vanilla flavor, pero nakalagay doon na 2 teaspoons daw. So, gayahin natin mismo. Kailangan maging open-minded din tayo sa mga flavors, sa mga bagay-bagay. Malay nyo, magustuhan nyo siya. Haluin nyo lang ito hanggang maging well combined. Okay. Tapos, pwede nating dagdag yung ating 1 3/4 cups or about 219 grams na all-purpose flour. 2 tablespoons na skim milk powder or non-fat milk powder. Sabi ni Christina Tosi, ito raw ang secret ingredient. This makes the texture fudgy. Lagay na rin natin yung ating 1 1/4 teaspoon na fine salt, 1/2 teaspoon na baking powder, at 1/4 teaspoon na baking soda. Haluin lang ito just until combined siya. Hindi pwedeng ma-overmix ang inyong cookies dahil titigas yan pag nasobrahan. To this, idagdag na natin ang ating 2 cups or 340 grams na semi-sweet chocolate chips. Okay? So, sabi doon, pwede na natin siyang i-scoop, tapos i-bake. Pero, sa lagay na ito, hindi pa pwede. So, kailangan natin siyang i-chill hanggang maging scoopable siya. Ayan. So, ito na ang ating chilled na dough. Iniwan ko na siya sa ref overnight para sigurado na talagang mag-firm up siya. Ngayon, pwede na natin siyang i-scoop. So, scoop lang natin to as evenly as possible para sabay-sabay maluto ang inyong cookies. Kung meron kayong weighing scale at para makasigurado, gamitin nyo yun. Isalansan lang natin to with space sa ilang mga baking sheets. Tapos pwede nang i-bake sa preheated oven na 375 degrees Fahrenheit or 190 degrees Celsius. So, mas mainit yun sa usual na 350 degrees. Ayan, ito ay binake natin for 10 minutes at napalamig na rin natin ng bahagya. Tikman na natin ngayon at tignan kung kamusta ba ang chocolate chip cookie recipe ni Christina Tosi. Okay. Sa pag-break ko pa lang na ganyan, na ano ko na hindi siya ganun ka-crunchy sa labas. Okay. Pero yung edges niya, crunchy. At tingin ko, na-achieve to dahil dun sa 375 degrees Fahrenheit na temperature. So, mas ano siya, mas mainit. Kaya, yung edge niya, mas talagang distinctly naging brown. Kaya, as expected, very chewy siya. Dahil ang ginamit nga natin dito ay melted butter. Yun yung difference ng melted butter tsaka ng softened butter.
mas chewy melted butter. Pero, mas manipis din ang kinakalabasan, katulad nito. Harap. Ini-expect ko na sobrang maaalatan ako kasi 1 1/2 teaspoon yung salt. Pero somehow, hindi ganun. Tapos, isa ko pang ine-expect na maging overpowering yung vanilla. Pero hindi rin. So, nag-balance yung mga flavor niya. And po, kung meron po kayong mga tanong, huwag po kayong mahiya na mag-leave ng comment sa baba. And please, like and share this video. At mag-subscribe na rin po kayo dito sa channel na to. At i-turn on ang notification bell para hindi po kayo mahuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. Meron din po akong Facebook and Instagram at Foodie Freely Bestie. I-follow niyo rin po ako. Sa ulitin po. Bye!